mga kolog, mga auntie, tugutin na sagunin nyo na mga sa tagkatahuran ni mga orasahan na nakatutoy ngayon. Kasama na po ang ating mga kapapamangkin. Ayan, hello sa inyo at welcome na naman po sa ating programa. Kumustamos? Hello, diha nimo na medyo busy ngayon. Daming ginagawa sa pinagtatrabahuan, no? Of course, siguro bumabawi ka kasi nung nakaraang linggo siguro nakapag-file ka ng vacation leave. Or, hindi naman vacation leave siguro, no? Baka sick leave din. Kasi ito ha, kumustang lagay ha? Hindi po biro na marami pong mga kasamaan po natin ngayon. Or sabihin natin iilan na sinisipon. O kaya inuubo. Ayan, mahirap na kasi may lumalabas ngayon na balita tungkol dito sa naturang COVID ba to? Pero hindi naman ganun kakatindi, no? Nung araw, no? Nung araw, nung mga nakaraang mga taon na kung saan, grabe talaga yung mga kabisyo, di ba? Ang isa sa mga hindi ko makakalimutan ay yung nagkaroon ako, nagka-positibo po ang inyong uncle habang nandito po yung aking mama. Alam mo, iniisip ko na paano na yung pagkain, sino na yung mamamalengke, paano kaya kung nalalaman ng barangay, dadalhin kaya ako dun sa isolation area, pastilan, pambihira, di ba? Pero ngayon, COVID. Ses! Well, anyways, hello po, no, sa mga walang sakit. Well and good, no? Kahit sabihin natin na kulang-kulang yung pera natin, pero at least kahit papano, wala po tayong sakit. Ang hirap ngayon na magkasakit, no? At minsan din, pag nagkakasakit ka, may mga sinasabi natin na wala pa yung doktor, parang ano pa, no? Ititest ka pa. So, pag stay mo pa lang sa naturang hospital, sa naturang kwarto sa hospital, nadadagdagan ang bayad. So, nababawasan yung budget nyo po, no? Aminin mo, hindi po lahat sa atin na meron pong emergency fund o kaya sabihin natin na may naitabing budget para sa hospitalization. Simba ko palayo. Di ba? Ayan, kaya unang-una kumustahin na kita, no? Kumustang lagay mo, Kol? Ano? Ayan, mabuti. Mabuti-buti din. Ayan, eto nga lang, tungkol din sa health ang tatanungin kita, no? Mga kabisyo, ikaw ngayon, pumapayat ka ba o tumataba? At dahil nga, paano mo malalaman na ikaw tumataba o kaya pumapayat? Kailan ba yung huling timbang mo? Yung last na pagpapatimbang mo? Yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Huling timbang mo siguro ay yung nagkasakit ka at nagpadoktor ka. Yun lang yun. Aminin mo sa akin. Aminin mo sa lahat na wala pong timbangan sa bahay. Unless if you are health conscious. Pero aminin mo, no? Hindi ganun ka. Nung araw po mga kabisyo, ang mahal-mahal talaga ng timbangan, di ba? Ako, sumasama ako sa papa ko nung araw habang namamalengke kami. Alam mo yung timbangan ng baboy? Di ba, Kol? Yung timbangan ng baboy, pag wala pong baboy doon na tinitimbang, yung yung nakahigang baboy, hindi yung sinasabit, Yan, just to make it clear. Yung bagong katay na baboy, meron yung timbangan sa palengke na kung saan pwede ka magpatimbang. Ayun, siyempre, medyo bata-bata pa tayo. Nagpatimbang ako. Ayun, yun lang yun ng araw. Mahal kasi, bihira kasi. Pero ngayon po mga kabisyo, medyo barato na, no? Mura-mura na po mga kabisyo. So nabibili na po sa online shop na. Kaya kung bakit ko naisip po yan mga kabisyo, importante po natin na tayo po ay magiging mapagmasid sa timbang natin. At eto ngayon, ikaw ay pumapayat, di ba? May nailagay po sa aking fanpage sa Totoy Bato Official mga sikreto na ginagawa mo para pumayat. Bye. Pag-usapan natin yan, no? Hanggang 12 midnight dito sa ating programang Totoy na Love. Ako ang inyong Uncle Totoy Bato. Words, oh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!